pare guys, dito tayo ngayon sa Fortuner. May format lang ako sa dashcam nya mga pare guys. What's up mga pare guys, nandito po tayo ngayon sa Santa Barbara, Pangasinan. Pupunta po tayo ngayon sa Mangaldan, Pangasinan mga pare guys, kung saan ako umuwi everyday ako dati. Ngayon madalang na lang kasi ako umuwi ngayon mga pare guys. Biyay po ako ngayon doon mga pare guys, solo rides. May ayusin lang din kasi ako dun sa sasakyan ng Fortuner at dun sa High Ace mga pare guys. Itong vlog kong ito mga pare guys, house vlog lang muna ako ngayon at konting rest day lang mga pare guys. Sa mga dyan ngayon mga pare guys, tuloy tayo ng bahay. Dito pa lang tayo ngayon sa Tulyao mga pare guys, going Mangaldan mga pare guys. Malapit na lang ako nito mga pare guys, siguro mga 5 to 10 minutes mga pare guys, nandun na tayo sa bahay mga pare guys. Tandaan dito mga pare guys, papuntang San Pab yan, Mangaldan Bayan mga pare guys. Dito lang din lahat mga pare guys. Okay mga pare guys, malapit na tayo sa bahay. Dito na po tayo sa kanto ng Alitaya. Maliit mga pare guys. Malapit na po tayo mga pare guys. Gumanda na po yung kalsada rito mga pare guys, palto na. Hindi na po yung semento dati kasi bako-bako yung semento dito mga pare guys. Ang ganda na talaga magmaneho ngayon dito mga pare guys. Hanggang sa bahay na to mga pare guys, tingnan nyo po, napakaganda na ng kalsada. Kahit sa gikli na lang ang kalsada rito.
Dito na po tayo mga pare guys sa bahay ni Mikais mga pare guys. Dahil rest day ko ngayon, dito lang muna ako mag-i-stay mga pare guys. Kasi hindi ako nakapunta kahapon sa birthday niya. Kahapon yung birthday niya, alanganin kasi mga pare guys, may trabaho ako. Yan po ang tita ko mga pare guys, kapatid ng father ko. Nag-swimming kayo pala na hapon eh. Ha? Nag-swimming kayo pala na hapon. Oo, kaya pagkakamaragat swimming pool kayo Pangasinan. Ano ka rin? San Carlos. Ay, San Carlos? Kaya, Kabalayan. Taas-taas ng... Oh, ganda. Ay, Bayang Beach. Ha? Bayang Beach. Hindi yung beach. Swimming pool. Ay, swimming pool yan. Maragol. Hmm. Kung ating pwede kang kasalan. Ganyan. Mula doon sa halik. Doon. Ah. Hanggang doon sa harap. Hmm. Okay. Yung mga restaurant siya. Mga kaso ang fit. Hmm. Mga cottage. Oh. Dalawa o 1.5 na. Ay. Hindi pwede mo po sa iba, ha? Hmm. Ayaw, ang sunod mo, hindi pwede mo po sa iba. Ang tao, 100 lang. 35 ko. Sa ano lang kami? Okay, shout out kay Mike. Vlogger na. Oo. Ata, kamain ka na. May ano yan. Pagsisiligan ako. Ay, gawain ka naman. Ay, magluto ka pa? Magluto ka pa? Ano yung tinang nga? Ay, bang. Si tita ko mga pare guys, masarap magluto yan, masipag mga pare guys. Ini siya mo rin paluban, magpapatila eh. Ay! Dali na, sumingit ka na dito. Dito yung motor nyo, mainit Ha? doon. O, lipat Ah, na daw. lipat kayo pa sa guling ka. Saan yan? Wala, dito lang. Kala ko may lakad kayo. Vlog ka naman siguro. Ha? Vlog ka naman siguro, no? Nag-vlog ka. Oh, yung ano lang doon sa Villasis. Yung GoPro. Oo. Iba na yung... Ano yung isang millimeter eh? Ha? Ano ba yung dati? Hindi, andyan yung dati. Installment ko lang. So, ba't tumama ka sa ano? Sa may... Ha? Tag dito yung tumataas yung ano? Saan? Yung galibit na isa. Ay, Ay, oo. ano sa bundok? Yeah? Ah, hindi. Oo, yun yun. Ito yun. Ito yung dating motor na ginagamit ni Mike, mga pare ko guys. Gixxer 150. Di mo na ginagamit na Mike? Hindi ginagamit. Ginagamit mo pa rin? Ayan po, may sarili po siyang doormat. Ito na yung bago niya mga pare guys. Shoutout po kay Mike. Mike is the best mga pare guys. Oh. Sana all. Kiles po yan mga pare guys. Ayan po ang ganda. Yan mga pare guys. Pa-selfie tayo sa dito tayo ngayon sa loob ng kusina mga pare guys. Hinihintay ko lang saglit yung susi ng sasakyan para tignan natin yung sasakyan mamaya para mag-format ng dashcam. Punta na po natin sa sasakyan. Para guys, dito tayo sa Fortuner. May format lang ako sa dashcam niya mga pare guys.
pare guys, andito tayo sa driving seat. Kanina po yung ginawa ko. Ayan po mga pare guys. Pag sisindihin po natin tong Fortuner, ito yung susi yan. Papasok lang natin siya. Tapos yan, isang ikot pa. Yan. Wow! Pare guys. Ganyan lang po kadali mag-start ng sasakyan mga pare guys. Tapos dito, i-press lang natin yung screen. Touch screen naman po yung dashcam. Pupunta tayo sa settings. Stop recording, okay. System activated. Ayan mga pare guys, pinapa-delete kasi yung laman ng ano eh. Check muna natin yung ano niya. Doon muna natin sa playback mga pare guys. Puno na nga siya. Tingnan natin yung latest drive nila. Dito naman tayo sa high ace naman ngayon mga pare guys. Tapos ko na po na-reformat yun sa Fortuner. Dito naman sa high ace, pa-format ko din po yung dashcam nila. Halia touchscreen yata yun. Halia? Halia touchscreen. Tama yung touchscreen latest. Chinese siya pa may makasulat. Pati yung ikaya may English. Mamili na kami ng language eh. Ng language yan. Dati pa kasi yan. Asa yata eh. Chinese yung makasulat na. Kibalo ni English na gin? Dati English ha? Oo, itang kita kabila. Ita, hikit ko na eh. Dito tamang English. Dito tamang English. Oo. Hindi niya balok ng ating language kasi kita yung itang Paisal 1 mo kimbalin tawag. Hikit ko kasi din yung letter A eh. Letter A, hapin ini. Kaya may reformat na yan. Delete mo naman. Tsaka ay may naman yung dito. Pangos. Tsaka kung pilang niyang gig yan. Kaya mo naman. Memory na. Auto power. G sensor. Atin niya naman parking monitoring. Na? Mas makakaya? Mas anting niya? Hali, atin niya mong additional parking monitoring. Nano ito? Itang po ta makapark ka nung i-record niya rin. O Itali ah. Halaya. Mas anting yun eh. Mas anting niya pala yan. Tsaka makapark ka, makarecord dyan. Panakawan din. Kahit makapark ka, record niya. Makapadda yung makina mo eh. Ay, ito makaabang Hali, tinaman karga kasi ni mag-recharge yun. At dyan makapadda yung makina? Para chargeable yan eh. Ito yan na, ano yan, night mode dyan naman. Eh, tamo, bala mo lang night mode niya. Wala, night mode? Ay, bullshit. Makano pagbingin? White balance. Hitatin niya eh. Yung kayong Fortuner, yung kayong high ace alaya. Di pagbingin eh, marirecord. Alaya. Laya? Alaya night mode ni. High night vision, alaya night vision. Itang kepa mo yan. Sabi ko, atin yung night vision. Sabi nitang, Alaya. Okay mga pare guys, tapos ko na na-reformat yung dalawang sasakyan. Ngayon pahinga muna po ako sa bahay mga pare guys. At bukas babalik na ako sa trabaho. Ayan, relax muna tayo dito mga pare guys. Mamayang konti manonood ako ng TV. Hanggang dito na muna aking vlog mga pare guys. Salamat sa panonood. Ride safe.